good morning po mga kababayan. What's up, what's up? Architect, ano atin dyan? Wasak, wasak! Wasak ang ngipin! Wasak, wasak! Papasok pa lang kami ng trabaho. Medyo easy day ngayon, easy day. Together with our kababayans. Yo! Hey! Wanna say hi? Hey! Hello there! Ganyan. Southwest! Hey! Ang driver na Nandiyan yung driver namin. Kita niyo naman yung driver namin, di ba? Oh. Architect, ano yan? Kagasolina lang isang sasakyan namin, no? Ito ba pinakamaliit yung sasakyan? Wala, ito na maliit. Ito na, ano? Alright. So, it's Thursday here in Canada. 7 a.m. I think. 37. Yeah, 6:37 daw. Since I Lipay Su, Ibig sabihin. ngayon ay Thursday. Puno, hindi pa nga puno. Ilang oras mo lang ginagasolinahan yan ah. Visit ito, tangkiyata ng barko to eh. So, tingnan nyo naman tong sakyan namin. Bagong-bago yan, pero mukhang di bago, di ba? Ganyan yung mga tao dito. Ilang buwan pa lang to. Ilang buwan pa lang to, pang ano kasi to, pang drywall, kaya medyo may Kaya pala hindi puti-puti. ginagasolinahan to. So, kung nakikita nyo yung gupit ko, medyo success naman yung gupit ni Lara. Ano? Bao nga! Pwede na mag-business si Lara. Kabang-kaba ako kagabi sa tuwang-tuwa eh. Tawa tayo. Ano, babayaran ko ito ate, sabi na player eh. Hello guys. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga ginawa namin ngayong araw. Ayan, yan yung ginawa namin. Naghang kami ng netting. Nag-staple na rin kami. So, ang gagawin namin dyan is, ang tawag dyan is sound insulation. Iboblowin namin siya gaya nito. Ito naman yung
Ang tawag dito sa wall na to, ang purpose nito is para sa lamig. Para barrier siya ng lamig. Yung nasa taas is for sound insulation yan. Ganun din siya, ibublowin din natin siya, lalagyan din natin siya ng pink. Yung, yan, nakita nyo naman yung sa iba kong vlog, di ba? Tapos ito naman, after natin siya i-blowin ng pink, lalagyan natin siya ng poly, tapos taping. Marami pang trabaho yan. Marami to, buong floor na to, buong bahay na to, ang laki ng bahay na to. Nagawa na namin lahat. So ito na lang yung part na to kasi merong mga parts na hindi ready. Yung mga HVAC, electricians, hindi pa sila tapos. So hindi rin namin pwedeng ilagay yan kasi nga nasa loob yung mga gawain ng electricians. So di ba? Dati akong sa fast food. Tignan nyo naman, napunta ako sa construction. Ang laki ng pinagkaiba. Wala kang makikitang service dito. Walang pakialamanan dito. Basta gawin mo yung trabaho mo. Maglinis ka. Ganun na. Yung maganda dito, walang bantay, walang manager, walang audit. Bahala ka sa expensive din. Pero the end of the day na yun. Hindi na namin yun. Sakop na ng contractor yun. Kung may problema man sa gawa namin, may report yung contractor sa may-ari, sa company namin. Tapos naman, saka na mababalik sa amin. Saka na babalikan. Pero, ang mga Canadian kasi, hindi sila nung gaya sa atin na parang basta lang, mababait ang Canadian. Hindi parang di marunong magalit. Nagagalit man sila. Simple lang. Tamang lang. Kaya kami, kaya naman nakakapag-vlog pa kami. Kasi ngayon maganda, walang pantay. Hindi kagaya sa atin. Kung nasa fast food, kaya naman ang gusto ko dito. Kaso kung mo lang dito, narag ka to. Dito, araw-araw. Yeah. Pero pag itong trabaho na to, which is beam insulation, ito, nakita niyo yung ginagawa ko, yung nag-spray, yung may chemical, yun, mahirap yun. Itong trabaho na to, magkano to. So, sabi nila, itong part na to is jig. Ito yung jig. Tapos, alam ko, dyan, may sound na dyan. Basta itong part na to, jig. Ayan, ito yung sa isang vlog. Yan, in-spray. Ako nag-spray niya. Tapos yung mga, dyan, mga rangers, yung isa ko namang kasama, yung trainer namin, yung si Kuya Noel, yung parang supervisor namin. Site supervisor. Kaya yung pinaka-pioneer namin. Halos lahat siya nagturo sa amin. So ayun, kita nyo naman yung view, diba? Halos araw-araw lahat ng ginagawa naming bahay, ganito. Kasi parang ng mga Canadian, gusto nila yung isolated sila sa yung mga galing sa city, papatayo ng bahay dito sa gitna ng kagubatan. Nasa gitna ng kagubatan, tapos cottages sa tapat ng lake, ayan. Tawag dito sa ginagawa namin bahay is cottage yan, yung mga parang rest house. Ayan, ito yung ginagawa namin bahay. Actually, isa to sa malaki namin project. Pero meron pa yung mas malaki talaga dito, yung talagang daang milyon. Ito, I think na mga nasa 25 something. Kasi meron kami ginawang bahay na binibenta na siya ngayon 16 million. Yung iba namang yung ginagawa naming bahay, wala talagang nagmamay-ari sa kanila. Ginagawa pa lang, tapos saka ibebenta nung may-ari ng construction company. Pero normally, kadalasan meron ng mga nagmamay-ari. Kadalasan dito, pag mga ganito kalalaking bahay, to follow pa lang yung boathouse na gagawin. Yung mga boathouse naman nila, yun, mas maganda pa naman yun. Yung boathouse nila dito, para ka na nagpatayo ng mansyon, presyo sa atin sa Pilipinas. So medyo, anong oras na ba? Siguro mga 4:30 na dito, pero tingnan nyo naman yung taas ng araw. Lumulubog yung araw dito siguro mga 9 p.m. lulubog yung araw dito, dun pa lang. Nagsisimula na silang mag-boat ngayon, kaya marami kayong makikita dyan minsan nagbo-boat. Wala lang kasi kanina ang dami nagbo-boating. Wala tayong matsambahan ngayon na nagbo-boating. Kanina ang dami. So ayan, tingnan nyo ng full view, tingnan nyo sa drone.
sa panonood. Huwag nyo pong kakalimutang i-subscribe yung channel ko. Lalong-lalo na sa mga fellow OFW ko. Yan. Makaka-relate kayo dito kasi buhay OFW to. At sa mga gustong mag-Canada, yan, expect nyo na mga ganitong trabaho maabutan nyo dito. At kung gusto nyo ng, hindi naman sa malaking pera, pero kumpara mo sa fast food, sa office job, sa mga kung ano-ano dyan na nasa loob ka ng building, sa construction site ang malaking pera. Sa ganitong industry. Alright? That's the wrap. I'm out.